fishball. Wala kaming mahanap na fishball na parang fishball sa Pilipinas. And then yung 1 kilo guys is $35. So, imagine that. Hey everyone! Welcome back to another vlog. Pagpasensyahan nyo na po kung medyo iba yung quality ng video natin ngayon kasi hindi po namin mahanap ang camera namin. Akala ko na iuwi ni Mac sa Pilipinas. Pero pagdating niya, wala din sa sasakyan niya. So, baka nasa South Dakota. So, but anyway, papakita ko lang sa inyo guys yung mga nadala ni Mac. Kasi nung last na video ko na pinakita namin yung dala ni Mac from the Philippines, madami pa rin nagtatanong kung pwede ba yung ganito, ganyan. This time, mas extensive yung dala niya kasi may mga frozen goods pa siya. So, kung gusto nyo makita ko ano yung mga frozen, abangan nyo kasi nasa dulo siya ng video. Safe to halos lahat. Itong lahat ng to. Ang ginawa lang niya guys is talagang dineclare niya lahat ng dala niya. Especially the beans kasi gulay yon lahat. So, tas sabi niya pagdating daw niya ng Chicago, 2 beses nilang in-x-ray yung boxes niya. Kasi umuwi siya ng Pilipinas, backpack lang yung dala niya. Pagdating po niya dito ay 3 box ang dala niya. Simulan natin dito sa ginamit namin kanina. This is platinum na video okay. Ayan. Ito yung pwede mo siyang gamitin kahit sa sasakyan. Yung iba na Magic Sing, mas mahal siya, parang umabot siya ng 30,000. This one is only 19,000. And meron na siyang 21,000 na songs. And then, pwede siyang gamitin kahit sa sasakyan. Unlike dun sa ibang Magic Sing na hindi siya pwedeng isaksak sa sasakyan. So, maganda siya kasi magagamit namin pag nag-road trip kami. Kasama yung kapatid ko tsaka si Bebe. Ayan, kasi mahilig yon. Actually, mga pahabol ko na lang tong mga to. Kasi tagal namin nag-isip ang mahal. And then, dito naman guys is puro pagkain. Unahin ka na yung cornic. Ang dami kong pabili na bida, na brand. Kasi ito yung favorite ko talaga na brand. Ayan. Kita ko kasi nag-post si tita ko. Kumakain sila ng ganito. Sabi ko, pabilan mo nga rin ako ng gano'n. Tuna spread, ganito. Kasi mahal to dito guys. Siguro mga $7 to $9 yung ganito. And then, coconut butter, hindi ko alam kung kanino to. Baka sa kanya. And then, ito yung mga mix guys is, ito very important to sa amin kasi yung mga kare-kare mix, menudo, mga ganyan. Pang mabilisan pa na luto na hindi ka talaga magluluto from the scratch. Kasi nga, syempre, busy ang buhay dito. Hindi yung... hindi mo na dapat pinoproblema pati kakainin mo tsaka paano mo lulutuin. Dapat paminsan-minsan ka na lang mamroblema ng mga special dishes. But for us, gusto namin yung mga may mga mix na seasoning. Mahal kasi dito guys. Ito yung ganito pala is almost $3 ata dito sa Asian store. Dito sa amin. Same with this one. This is naman the crispy fry para sa fried chicken. Meron kaming garlic. May original, tsaka meron natang spicy ito. So, yan. And then, though may Keurig kami, tig-isa kami ng coffee maker. May coffee maker ako dito. May coffee maker siya sa South Dakota. Pero, gusto ko kasi pag nagjo-duty ako, gusto ko yung mga ganito. So, bumili siya ng, akala ko konti lang yung binili niya. Nescafe na creamy latte. Ito, mas gusto niya to. Medyo masyado kasing matamis to para sa akin. And then I got here Nescafe Creamy White. Ito yung naging favorite ko before ako umalis ng Pilipinas. Nakalimutan ko yung isa, yung parang brewed siya na Nescafe, yung kulay green. So bumili siya ng 1, 2, 3. And syempre yung kanyang favorite po na snack, pillows. Kasi madalang to na nakikita namin siya sa Asian store. Nakakabili lang ako ng ganito dati sa Wii, yung online na grocery shop. Ayan. And syempre po, stick o po niya. Mahilig talaga siya sa mga ganito, yung mga snacks sa pambata. Yan, stick o. Then, ding dong. Sa kanya siguro din yan. Yung strawberries na dewberry. Ayan. Sana ano na lang siya. Pop-tart ba tawag dun? Ganun yung lasa lang din yan eh. And then, hindi ko alam kung bakit may ganito siya. Kanino galing tong mga popcorn. Caramel. Chef Tony's na caramel. And then this one is cheddar popcorn. And then mochaccino. Ayan. Kung pina-follow nyo ako sa aking Facebook, nag-post ako doon about my problem about my hair fall. And nung nasa Pilipinas ako, pag nag-hair fall ako, ito yung ginagamit ko na ginagamit ko na conditioner ko.
Dito kasi guys, grabe talaga. Tapos, sa Asian store, madalang yung mga ganito. May nakita ko sun silk, pero walang cream silk. Tapos kung may cream silk man, yung pink, wala yung green. So, ito yung binili ni mother-in-law. Ang dami. Hindi ko na-expect na ganito kadami, but anyway, thank you. At least, ano na, bumili pa man din ako ng iba pang mga product, but I'm gonna try this. I'm gonna go back to my roots. Awa. Tapos, para sa kanya is master na toner. Hindi kasi siya nag-skincare dito, guys. Alam nyo ba, ang skincare lang niya ay facial wash lang. Wala siyang mga ganito. Ako yung madaming skincare kasi nga, diba, lagi akong nagkaka-pimple. Pero, for now, I think it's because of the hormones. Umaayos po yung skin natin. Ayan. And then, bumili din kami nagbili ako sa kanya actually ng deodorant. Tapos, bumili na rin siya sa kanya. Ito naman yung Nivea. Sa kanya na Nivea Men. Tapos sa akin yung Nivea na extra brightening. I'm not very particular with anything na whitening or whatsoever. I just need something na roll-on. Liquid siya, tapos roll-on. Kasi walang ganito dito sa US, guys. Ang meron lang sila is spray, tapos yung stick. Yun lang. Wala silang mga ganito yung mga liquid. Tapos roll-on, wala. Kaya mas komportable akong gumamit ng mga ganito. Kasi yung spray, kapag siya, parang may mga namumuo. Ayoko ng ganun. Ito kasi walang namumuo. Kasi yun kailangan mong i-shake. Or sometimes, kung sinake mo ng masyado, dun may namumuo. Hindi ko mawari. So, I'm more comfortable sa ganito na gamitin. Ayoko din yung stick kasi nag-ano sa damit, di ba, yung damit namin sa hospital is navy blue. So, pwede siyang mag-line-line. Ayoko ng mga ganun. And then, Money Gold. Ayan. May nakita lang ako, nanonood ako nang kumain sila ng sampalok. So, sabi ko, bili na lang ko ng Money Gold kasi mas safe to. I mean, mas safe siya na alam kong hindi masyadong maasim. Parang sakto lang talaga. And then, bumili pa siya ng pimiento. Uy, ang tagal ko nang hindi kumakain ng may pimiento. So, buti na lang naisipan din niya yan. And then here, bumili siya ng Nestea. Isa lang binili niya. Bumili siya ng Nestea na ganito, guys. Kung ko, ba't siya bumili ng ganito? Bumibili naman kami ng green tea namin na drinks sa Sam's Club. Yung mga tig 500 ml na. Isang case binibili namin pag ganun. Kaso matagal namin siya maubos. Siguro, gusto naman niya ng maiba naman. Ito kasi matatamis. Yung mga nabibili dito sa US, pag sinabing tea, usually lasang damo. Ilan lang yung talagang masarap. Yung mga Lipton lang na drinks. Bumili sa Tatos. Favorite ko to nung bata ko. Pero hindi naman ako nagpabili niyan. Hi-ho! Ano to? Parang nuts. Ayan, parang nagaraya. Bumili siya ng Star Margarine. Ito yung Star Margarine, guys, na kulay pink. Yung may sugar. Nilagay niya sa vacuum seal. So, papakita ko sa inyo kung ano yung mga pinagamitan namin ng mga vacuum sealed na plastic namin. Then, bumili din siya ng may siopaw sauce dito. Nagpabili din kasi ako ng 7-Eleven siopaw. Tapos gusto ko, ang importante yung sauce kasi may mga nabibili dito, guys, na siopaw, yung mga bun, chicken bun, ganyan. Kaso wala silang sauce. Gusto ko talaga yung may sauce. So, sabi ko, bumili siya ng madaming sauce. Free lang daw. Tapos ang dami niyang binili na frozen na siopaw. So, papakita ko later sa inyo kasi nasa freezer na yung mga frozen food. Bumili din siya ng kanyang clay from Bench. Ito yung usually na ginagamit ng mga lalaki. Kasi dito, guys, may mga pomade sila. Tapos parang pomade, gel, ganun. Pero wala yung parang ganito. So, kung sanay kayong gumamit ng ganito, bring your own. Kasi, mahal siya dito. Tapos, madalang yung mga Asian store. Like, for example, if you will go to Seafood City or yung mga sobrang malalaki na Asian store, they probably have those. Pero yung mga small ones lang, hindi nila priority magbenta ng ganyan. And then, egg cracklets. Yung mga, mga snack po niya. Ito naman, I think, parang sulat to ni mother-in-law. Nakalagay, Mia. Kasi mahilig ako sa dried mangoes. This time, hindi ako nagpabili ng dried mangoes. Pero, naalala nila akong bilhan. So, thank you. May biscuit pa siya dito yung Dewberry niya. Ding Dong again. And then, Energen. Sa kanya to for sure. Ako, hindi kasi talaga ako mahilig sa ganito. Pero, maganda to, nung nasa Pilipinas pa ako, nung duty ako, yung kapag gutom na gutom ka na, pantawid gutom lang, ganon. Maganda siya kasi may, parang oatmeal ba yun? Parang cereal, drink na to, diba?
Kasi ito, yung kinuha niya. Kasi dun sa kanila, sa hospital nila, if you will drink or if you will eat, you need to go to the break room. And you can bring your drink dun sa station daw nila kapag covered siya. So, kung gusto niyang uminom ng ganito, dapat may cover yung, ano niya, yung, tawag nito kasi may mga computers. May cover dapat yung lagayan niya. Unlike sa amin, sige lang kain, drinks lang kami sa station namin. Sa kanila, medyo strict. And then, ito gulaman. Sweet and gulaman na siya. So, I can make, tawag nito, coffee jelly. Something like that. And then, merong white and merong red. Kasi, wala akong makita na gulaman na ganito. Sa Asian store, meron din siguro. Pero parang hindi ko masyadong napapansin na may gulaman. Pero kapag sa Walmart, ganun, jelly, yung mga mabibili mo like Jell-O, ganyan. And then, ito na-happy ako kaninang nakita ko. Sago! Kasi yesterday nakita ko nagpaluto sila lolo't lola ko ng bilo-bilo na ginataan. Tapos sabi ko, ay, kaya ko namang lutuin yan kung may mga sago, may mga nuts, gano'n. So, na-happy ako na may sago. Gusto ko na rin maghalo-halo, sis! Kaso bibili na naman ako ng, ice shaver. And then, Wiggles. Ito yung mga gustong-gusto niya. Sa bata to. Yung pamangkin ko, sabi ko kanina, si Bebe, uy, may mga dala si Tito Makta ganito. Oh, send me one. Ganyan siya. Gusto niyang magpapapadala daw ng pillows, ng ganito. Kasi ito yung mga pagkain nilang dalawang magtito nung nasa Pilipinas silang dalawa. Ito pa, Choco Mallows. Puro pang bata yung mga snack na asawa ko Cloud9 chocolate. Siya talaga, mahilig talaga siya sa mga chocolate. Ay, naku, alam ko ng future natin, sis. Ito naman, Skyflakes sa kondensada. May mga nabibili akong ganito sa Asian store. Pero I think, yung isang ganito is $5. So, parang 250 pesos na kung 50, So, bumili naman siya. And then, di ko alam kung bakit bumili siya ng ganito na spicy hot beef na Nissin Ramen. Ayan. Bumili siya na parang 6 ata o 5. Something like that. And then, ito yung mga nagpabigat ko sa dala niya. Bumili siya ng mega sardines na pagkadami-dami. Mega na yung plain lang. Tapos yung maanghang. And then, lechon paksiw na fresca tuna. Hindi ko alam na may ganito pala. I haven't tasted this before. Sana masarap. But I don't know. Lechon paksiw na tuna. And then, dito naman ay pulveron, ube pulveron, and classic pulveron from Goldilocks. Gustong gusto ko yan. Lalo na yung classic lang. And then, Skyflakes. Kasi ako guys, mahilig ako sa Skyflakes kahit nung yung coffee lang tsaka Skyflakes. Okay na ako sa ganun. Ito kasi ngayon, parang lagi akong maano yung chan ko. So, kailangan lagi ako may kinakain, ganun. So, maganda yung Skyflakes na nadala niya. Pero sana yung sana nakasupot to sa loob, no? Yung parang individually packed. And then, ito pang isang pabili ko is beef loaf. Na-miss ko to, guys. Yung beef loaf. Kaya kanina, ang breakfast namin is beef loaf. Tas yung mga hotdog na pabili ko. Ang Spanish style na sardines. Lo! Alam mo, kapag delata yung inuulam namin, parang sometimes I feel like I'm still in 2020. Kasi 'di ba yun yung madaming delata na binibigay sa mga ayuda, ganyan. Tapos pag nag-grocery ako, madaming delata kasi you'll never know kung kailan ka ulit makakapagpalengke. Tapos you'll never know kung mawawalan ng kuryente at masisira yung mga pagkain sa freezer. So, delata for the win talaga nung 2020. Sorry guys, yung table ko meron siyang wax paper kasi dito ako nagpa-puzzle. Kasi ito yung ginawa ko na parang background ng puzzle ko para madali lang siyang makita yung mga pieces niya. So, nagpabili ako ng Asahi na rice cooker. May rice cooker kami dyan kaso wala siyang additional na ang tawag nito, steamer. Tapos sabi ko sa kanya, I want something that has a steamer para makapagluto ng mga siomay, ganyan. Kasi din siya ng siomay. May dala din siyang siomay. So, punta tayo ngayon sa kitchen, guys. And I will show you kung ano yung mga frozen na mga dinala niya. Pero hindi ko na lahat ipapakita ha kung ilan yung binili niya. I'm just gonna show you parang one of each na lang. Kasi, nasalansan ko na kasi yun sa freezer. Tapos, ang hirap lang magayos, guys. Kasi punong-puno yung freezer. Okay, guys. So, andito na ako sa my kitchen. And papakita ko lang sa inyo each na lang.
Kasi punong-puno talaga, guys. Ang hirap ko. Ang hirap ko na namang ibabalik to. Paano ko sisiksi? But anyway, the first thing here na hindi frozen, this is yung beans naman, dried beans siya na patani. Patani rin ata Tagalog nito. So, when you declare it sa customs, you need to declare it as split lima beans. So, kailangan yung mga beans ninyo, split siya. Para ibig sabihin, hindi na siya pwedeng itanim. Kasi kung na-split na, hindi na siya tutubo, di ba? Ibig sabihin, hindi kayo nagdala ng beans para i-propagate dito sa US. Nakalagay siya sa vacuum seal bag na ganito, guys, nung dala ni Mac. Bumili kami ng machine sa Shopee na nabibili yung vacuum, yung parang gaganon mo lang, tapos may food na dyan, tapos isi-seal na rin niya. Sabi, parang wala pang 1,000 yun, guys. So, if you're planning to go home, buy something like that if you want to bring food. Kasi kahit i-freezer nyo siya, hindi magkakaroon ng freezer burn yung food ninyo. And mas madali din siyang i-empake kasi ma-flatten siyang ganito. So, habang nandito lang din naman ako, madami din silang padala sa amin na atsara na labong or basta yung luto na labong, ang bamboo shoot, ganyan. Kasi mahilig kami sa ganito. Ito naman, hindi na nilipat ni Mac, but this is fishball. Wala kaming mahanap na fishball na parang fishball sa Pilipinas. Sa mga Asian store, kahit nung nagpunta kaming Seafood City, wala kaming makita na ganito na fishball. Iba yung fishball nila, yung parang pang hotpot yung mga fishball na tinda nila dito. Nagpabili din ako ng kikiam. So, yan. Ito yung kikiam, guys, kasi wala rin kaming makita na kikiam dito. Eh, gusto ni Mac yung ganyan, kikiam. And then, nagpabili ako ng siopaw sa 7-Eleven. So, kapag daw frozen, ang price nito is 53 or 52 pesos. Kapag na-steam na siya is 55 pesos na palang. Mahal na nito. Parang kailan lang, 30 something lang ata ito nung umalis kami. And anyway, syempre talagang yung inflation talaga nagmahal lahat. So, madami din siyang binili na ganito. Actually, nakain na nga namin yung tig-isang piraso kami kagabi nung nagutom kami. And then, may dala rin siyang hotdog, guys, na tender juicy na chicken and cheese. Madami siya actually na mga dala ng ganito. Kasi sabi ko sa kanya, bumili siya. Alam nyo ba, guys, yung 1 kilo ng tender juicy dito? Na yung pork. So, dahil pork, hindi kami bumibili. Kasi hindi naman kami kumakain ng pork. And then, yung 1 kilo, guys, is $35. So, imagine that. Napakamahal. Kaya sabi ko, namimiss ko yung lasa ng hotdog ng Pilipinas kasi iba yung lasa ng hotdog dito. It's either maalat dito or sobrang meaty yung lasa. So, ayun. And nagpabili din ako ng Bingo. Ito yung favorite ko rin na hotdog. Sabi nila walang lasa pero ako gustong-gusto ko siya. Mga kapatid ko ayaw nila to. So, yung mga frozen pala, guys, nilagay nila sa mga ganito. Ayaw kasi ni Mac, hindi siya naniniwala na ilagay sa styrofoam. Pero sa family namin, guys, tip pag magdadala kayo ng ng frozen, ilatag nyo siya, lagay nyo sa ziplock. Kung wala kayo ng vacuum bag, lagay nyo sa ziplock, close nyo, tas flat, para mas madali nyo siyang i-organize. Tas yung styrofoam na malaki, lagyan nyo ng malaking bag, malaking supot siya. Hindi ko alam kung saan nabibili, yung mga malalaki na clear na bag, na makapal. Tas yun, pagkalagay nila, tsaka nila ilalagay yung mga frozen. Tas pag nalagay na yung frozen, i-zip tie na nila yon. And then, isisil yung styrofoam, tapos lalagyan ulit ng supot, ganon. Para sealed talaga siya. And then, ilalagay nila dun sa karton. Tapos dun sa karton, tsaka nila papalibutan ng mga damit, towel, mga ganyan. Para makip talaga yung na-frozen siya. Kasi dito, guys, pag nag-melt na yung pwede siyang ma-question sa customs. Especially if you're bringing fresh na fish, ganyan. Or meat, mga uncooked. Medyo mahirap siyang ilusot sa customs. Yung kapatid ko, ang flight nila is 20-something hours going to Canada from the Philippines. Pagdating daw niya ng Canada, frozen pa rin daw yung dala nila. Dahil nga dun sa ginawa nilang ganun na pag-i-empake. Pero si Mac, di ba, luto naman yung mga dala niya. Kasi sabi ko, lutuin na lang lahat para walang problema sa customs. Kasi hindi ko alam kung paano yung nila eh. Ayoko na magka-aberya siya. Ito yung mga hindi luto. Pero steamed naman to, di ba? Siomai, madami din siyang dala na beef siomai. Kasi namimiss ko na yung siomai ng Pilipinas. Iba talaga yung lasa dito. Ewan ko ba? Nagpagawa ako ng bangus na yung nababad sa
nababad sa sa vinegar. Yung parang pang-prito na siya, yung pang-breakfast na. Ang kaso kasi, baka kasi maharang sa customs. Kasi nga fresh pa siya, hindi siya cooked. So, sabi ko, i-fry na lang nila. Ay, rellenong bangus pala to. Rellenong bangus pala tong papakita ko, guys. So, naka-vacuum din siya, rellenong bangus. May rellenong bangus pala to. But anyway, what I was talking about is yung bangus na yung nababad. So, ang sinabi ko kay mother-in-law, iprito na, pero wag masyadong tustahin. Yung parang sakto lang. Para kapag lulutuin namin dito, hindi siya masusunog. Kasi i-air fry ko na lang naman after. So, naka-vacuum seal din sila, guys. Then, I was also craving for Jollibee chicken. Kaya nagpabili ako ng fried chicken ng Jollibee, guys. So, ang ginawa ni Mac is nilagay niya sa ganito. Sa vacuum seal din. So, kahit ma-frozen siya, hindi siya magkakaroon ng freezer burn. Ayan. Well, pwede naman kami mag-fried ng chicken, but I just want the taste of Jollibee for now. May dala rin. Ito din yung isang kinakabahan ako eh. Dala siya ng bagoong na ipon. So, ang bagoong na ipon, guys, looks like this. Gumawa ko ng bagoong na ipon kasi wala na talaga akong makain dito na bagoong. Eh, gusto ko na talagang kumain ng mangga or whatever, something like that. Yung mga gulay na sinasawsaw. So, gumawa ko ng sarili kong bagoong. So, it looks like this. Maliliit lang siya na fish. Hindi siya shrimp. Maliliit siya na fish. So, yan. Ganito yung itsura niya. Pero, nilagay nila sa ganito, sa plastic na bottle. And then, talagang na-seal. Tapos, walang talagang mangangamoy. So, yun lang, guys. I think yung nagpabigat sa dala niya are the frozen food and yung mga delata. 3 yung dala niya na karton. Grabe. Hindi ko na-expect. Kasi ang konti lang naman ng damit niya. Yung mga nasa backpack lang niya, yun lang din. I almost forgot to show you guys na may mga dala pa pala si Mac na mga daing na isda. Ay, hindi to daing. Ito pa rin yung kasama ng lima beans. Oh, ito. Ganito yung itsura niya, guys, nung nakalagay siya dito sa vacuum bag. Ito, daing na yung bilis. Yan. Again, dilis. In fairness, guys, walang amoy. Kasi walang leak ng hangin. Wala. Galing ah. Pati to, tuyo naman ang tawag namin dito. And then, naku, mag-winter. Sarap sana ng ganito. Kaso ang hirap magluto ng tuyo pag winter, guys. Kasi hindi kami makapagbukas ng bintana. Mga yung buong bahay. Meron pa pala akong mga ano dito. Dami na namang binili ni mother-in-law ng mga ipit, mga headband. Ang dami. Samantalang nag-earphone ako ngayon. Yan, ang dami. Pero lagi ko tinatanong mga ka-work ko, saan ko to binibili yung mga ganito ko, yung mga ipit ko, mga ponytail ko. Lagi silang gaganyan, where did you buy that? The Philippines. So yun lang, guys. I hope you enjoyed watching this video and I hope may natutunan na naman kayo. And I hope may mga na-pick up kayo na pwede nyong dalhin or pwede nyong bilhin if you are going home to the Philippines or if you're still coming here sa USA naman. But if you're not sure about sa mga dadalhin nyo, like for example, hindi ko nalagay dito, like longganisa, na walang nabili kaming longganisa. That is, I think, processed food naman you can buy. You can bring that check-in. So, you can check the website of TSA. Check kung saan nyo siya pwedeng ilagay. Kung check-in or carry-on bag. Tapos, kung ano yung mga pwede at hindi. So, yun. Dun kami lang nagbabasa talaga, guys. And then, up to you na kung paano nyo mapapanatili yung mga frozen food ninyo na talagang frozen hanggang sa makarating kayo. Kasi, one time na ganyan sila lolo ko, nag-melt yung mga dala nila. Na-question sila sa buti na lang Filipino yung Ilocano pa yung nandun, kaya nirepack nila dun sa Honolulu Airport daw yun dati. But anyway, guys, thank you so much for watching this video and I hope hindi kayo magsawa and I hope may natututunan kayo lagi sa mga videos namin. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia and follow me there. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that we have a video here on this channel. So I will see you again, guys, on our next one. Bye! Mwah!